Ang oras na lang. I'm so sorry everyone. Ayan. Chels Gaming, lalab Migalab, shout out. Chels Gaming. Chels Gaming, thank you so much. Tamsak ha. Salamat sa paharang. Ayan. Thank you so much. Thank you. Chels Gaming and Muhammad El Hindi. Ayan, Tamsak harang. Salamat sa paharang, lalabs. Muhammad El Hindi, thank you so much. Totoo, Chels Gaming. Good morning, CC host. Pang-tatlong live ko na to eh. Kasi yung unang live ko, siguro mga 20 minutes pa lang ako nag-live. Namatay. Siya, nag-loading. Second, nag-try ako ng second attempt. Wala, nag-loading pa rin. Kasi, nung chinek ko yung ref namin, grabe yung blinking. Kasi, nagwi-welding sa kapitbahay. So, ngayon, pag nag-start silang mag-welding, mawala yung connection ko. Kasi, hinihigop nung nila, welding. Wala eh. Nakakaiyak, nakakaasar.
Ayan, 5 million Mega Love shoutout. L3 Lalab Mega Love shoutout L3. Hindi ako makalab. Okay naman yung connection ko. Okay naman yung internet ko. Yun nga lang pag nag-start yung welding sa kabila, inaagaw. Jerry Candia. Ayan, Mega Love shoutout Jerry. Ang hirap pa naman pa log out. Tapos mag-sign out ka na naman, mag-sign in. Jerry, 7:09 p.m. Samira Pink Hydra Jaya. Mega Love shoutout Samira. Samira Lalab Mega Love shoutout. Ayan, 3 million Mega Love shoutout in the house. 3 million. Nakapin mga lalab. Ano mo ba to? Upcoming live? Ayan. Natin lalabs. 11 hours pa. Hello Samira, sis, how are you? From Cooking with Sapia. Ayan. Cooking Lalab, Mega Love, shout out. Cooking with Sapia. Samira Salut from Muhammad El Hindi. Muhammad Love, shout out Muhammad. Bloody, ayan, binaba ni Ailenski. Palablab din ako mga lalab sa aking member dyan na binababa ni Ailenski Vlog. Steven Chiyong Mega Love, shout out lalabs. Harang, ayan. Salamat po sa paharang, Steven. Thank you so much. Angel Music Channel, ayan, ano to, si Island Sweet Vlogger, yung kanyang dalawa yung channel, mashallah. 2.27 na. Ang laki na rin ng isa. Sumasahod ka na din ba dyan, Angel? Aileen, sa'yo yan yung account na yan. Angel Music Channel or Island Sweet Vlogger, Miguel. Nagwi-welding pa rin sila dang.
Mohamed Lala, thank you so much, Mohamed. Mga lalab, patamsak pa ako na kapin, mga lalab na kapin. Steven Chiyong Migalab, shout out. Si ano pala to, si Chilling Channel. Laki ng bahay. 6,000. $7:16 p.m. in Houston, Texas. Ayan. Ayan, Rodi Iraheta. Migalab shout out, Rodi. Rodi Lalab, Migalab shout out. Migalab shout out sa lahat from Steven. Ayan.
Santano Moitra, Miguel Love, shout out, Santano. Ayan, good morning, Santano Moitra. Cooking with Sapia, Miguel Love, shout out, cooking. You didn't give me message to my messenger. Ayan. What? Cooking with Sapia. Cooking with Sapia. Cooking Lalab, Miguel Love, shout out, cooking. Hi Sapia, how are you? I have subscribed your channel. Ayan. Sapia, say something there. Ayan, from Santano Moitra. Ayan, 6 million Miguel Love shoutouts.
Mga dyan na po ba kayo sa nakapin, mga lalab sa nakapin po? Dyan na kayo magtamsak sa nakapin? Ayan, dyan umaga sa lahat. Ayan, tamsak. Lalab, salamat sa patamsak. Dito work, hihi. Ayan, sige lang lalab, salamat. Maulan ba dyan sa Manila ba yan? Maulan dyan lalabs? Nasa Manila ka ba, ano, Jude? Nasa Manila ka? (7:27 p.m.) Ayan. From Rodi Irahita, thank you. Your lips good, Ailinski. Shuhada. Thank you, Santano. Thank you. I have small lips. Samira Mikilag, shout out Samira. Sapia is not giving any reply to me. Is she angry? Ano? I think she's not angry to you. Ano, Santano? Maybe she's not there. Where is Sapia? Ayan. Maybe she already left.
I don't know. Tayo ng mali mga lalabs. Madam Girly, Miguel Love, shout out. Kain tayo ng mani. Madam Girly, kumusta ka na? Di pala ako nakakadalaw sa'yo, no? Paano lagi akong walang connection, walang internet? Tingnan mo, nagdulo ko nga yung internet ko. Laging walang connection. Sa probinsya, ang hirap. Tingnan mo yung ano. Laging loading. Pang ano ko na nga pang 3 live. Hanggang sa nagsialisan na yung mga tao. Nakakatamad tuloy pag ganito yung panay ka sign in. Agay, laban ganda. Kasi dito sa probinsya, Madam Girl, ang hirap ng koneksyon. Minsan, okay naman yung connection ko. Kaso lang ang problema, yung tawag din namin, nag-welding. So ngayon, pag nag-welding na yan, wala na. Mamatay na yung live ko, mag-loading na hanggang sa mamatay. Babalik ako mga next year pa. Mga siguro, mga May. Madam Girl, next year pa. 2023. Pahinga muna tayo dito ng 1 taon.